Oops! Magklase na po ta! Welcome na po di ay sa ato ang online class. O karong adlaw, atong pagaisgutan ang mga adlaw sa usa ka semana ug ato siyang i-relate sa gugma. Andam na ba? Hala mira! Lunes nang tayo'y nagkakilala. Nagkaila ta, kay nagpasumangil ka. Sige pangutana og unsa ng orasa. Martes nang tayo'y muling nagkita. Nakita na po tag-otro sa pasumangil nimo nga imo kong baligyan og puto. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Nanguyab ka, kay daw ako imong gihigugma. Huwebes, ay inibig din kita. Gisuguta ka, kay daghan man di ay kay kwarta. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sweet kayo ka, pero ang tanan, atik ra. Sabado ay biglang nagkatampuhan. Nagluod-luod pang tonto, kay di ay naaday to'y plano. At pagsapit ng linggo, giliw ako iyong iniwan. Nagpasumangil nga mularga ug mubalik ra, kay di ay niliban aron mangilad na pud sa uban. Nituktok ka sa akong kasing-kasing, niabli ko kay akong pagtuo, ang imong gugma kay forever na to. Nisali ko sa mga saad mo, kay swerte ka sa mga palad ko. Natulog kong ikaw ang gidamgo, pag mata ko mo taray nakita, ug sa kalitla lamang mo nagmahal, may pagmagtagay na lang. Tama na yan, inuman na.